Okay, hello everyone. So, our lesson for week 5 and 6 is all about lesson number 4, triangle congruence. So, ito ay nasa third quarter na libro ninyo. Okay, bago tayo magsimula ng discussion, let us all read our learning targets. So, number 1, at the end of this lesson, I know that you can illustrate triangle congruence. So, paano ba natin masasabi na congruent yung dalawang triangle? Then, you can illustrate the SAS or the side angle side, the ASA or angle side angle, and the SSS or side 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 congruence postulates. Then you can solve corresponding parts of congruent triangles. So, yung lesson natin ay nasa page 184 ng inyong third quarter na libro. So, ano yung nakikita ninyo doon sa ating pictures sa screen? Okay, so meron mga triangle, may mga shapes, building. So, ano yung papansin natin doon sa mga triangle? Pare-parehas or congruent. So, yan yung sinasabi natin na congruent. Pag sinabi natin congruent, equal. Parehas ng size, parehas ng shape. So, congruent figures are figures with the same shape and size. So, nasabi natin na congruent kapag parehas ng size at the same time dapat parehas din ng shape. So, hindi natin matatawag na congruent ang isang figure kapag magkaiba ng shape, kahit pa sila magkaparehas ng size. For example, yung dalawang vase, nilalagyan ng flowers. So, yung vase, parehas ng tangkad, pero magkaiba ng shape, so hindi sila congruent, hindi sila talaga parehas na parehas. So dito sa pinag-aaralan natin, masabi natin na congruent yung pictures kapag parehas ang shape, triangle kung triangle, square kung square, so circle kung circle. And yung size nila, kung 5 yung isa, 5 din yung kabila. So, two segments are congruent if and only if their lengths are equal. So, yung segment dito, yun yung ating side ng triangle. So, yung dalawang segments or dalawang side ng isang triangle, sabi natin na congruent kung equal. Ano ba pag equal? Parehas. Okay? Then, sa angle naman, two angles are congruent if and only if their measures are equal. So, kung 60 degrees yung isa, dun sa isang triangle, dapat dun sa isang triangle 60 degrees din. So, hindi pwedeng 60 dun sa kabila, dun sa isang triangle 59.5. So, hindi sila parehas. Kahit pa i-round off natin yung isa, ang pinag-usapan natin dito ay exactly the same. Exact yung kanilang pagkakaparehas. So, ito yung mga example ng ating congruent figures. So, meron tayo ditong dalawang biscuits. So, parehas sila ng circle. Merong mga curved lines sa gilid. So, parehas sila ng measurement. Yung papel, okay, pare-parehas sila. And then, itong ating shape dito. So, ano bang shape to? 1, 2, 3, 4, 5, 6 hexagon. So, parehas dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parehas din sila. Nagkaiba lang sila ng position pero parehas silang hexagon. Parehas sila ng laki. Okay? Then, ito, triangle. So, parehas sila ng shape na triangle. At the same time, parehas sila ng size. So, dun sa triangle, kapag walang measurement, paano natin malalaman na sila ay congruent? Kapag merong ganitong mga markings, nakikita nyo itong nasa picture natin, ito, ang kapartner niya or ang congruent niya, yung ganun din ang marking. No, ito naman, ang congruent niya, yung ganun din yung marking. So, ganun yung makikita ninyo or common na makikita ninyo sa pag-aaralan natin ngayon. So, for the easy comparison of the two figures or shape, you should know their corresponding sides and corresponding angles.
angles. Pag sinabi natin corresponding, yun yung kapartner niya sa kabilang triangle. Okay, kapartner. So, meron tayo ditong dalawang triangle. Triangle BOX, BOX, BXO. So, basta sila yung magkakasama. And then, triangle PEN. So, triangle box is congruent to triangle pen. So, nakikita naman natin parehas sila ng shape, parehas sila ng size. So, paano natin ma-figure out yung corresponding, yung tinatawag natin corresponding sides at angles? So, ganito yon. So, dun pa rin sa dalawang triangle natin, corresponding sides. So, kapag sides, dalawang letter lagi. Kapag angle, pwedeng isa, pwedeng tatlong letter. So, corresponding sides, yung BO natin, kung dito ka nagsimula doon sa isang triangle, sa kabilang triangle, doon ka rin magsisimula. Okay? So, yung BO, paslan ka nagsimula, sa kabila, ganun din. Hindi pwedeng sa baba o kung saan mo lang gusto. So, BO, ang corresponding side niya sa triangle pen ay PE. So, sila yung magka-partner. Then, yung OX, hindi niya pwedeng ka-partner si BX. Okay? Hindi siya pwedeng kumuha ng ka-partner dun sa kasama niya. Kukuha siya ng ka-partner sa kabila. So, OX, ang ka-partner niya, hindi pwede si PN. Hindi pwede si PE kasi kay BO yun. So, OX, EN. And BX, PN. Okay? So, kung dito ka nagsimula sa isang triangle na to, dito ka lahat magsisimula. Okay? Hindi pwedeng salitan para may pattern kayo. Then, angles naman, ganun din. So, B. Kung dito ka, B, anong kapartner niya? Yung nasa taas din, angle P. Then, O, ang kapartner niya ay E. And then, X, ang kapartner niya ay N. So, yun yung ating sinasabing corresponding. So, binabasa natin itong symbol na to as corresponds to. So, for example, line or side BO corresponds to side PE. OX corresponds to EN. BX corresponds to PN. So, sa angle naman, angle B corresponds to angle P. Angle O corresponds to angle E. Angle X corresponds to angle N. Okay? So, halimbawa, yung dalawang triangle hindi parehas ng position. So, dapat i-draw niya siya na parehas yung position para hindi kayo malilito kung ano yung kukuhanin ninyong sides or kukuhanin ninyong angles. So, for example, itong dalawang to. Kita nyo, parehas sila ng pwesto or ng position para mas madali nyo ma-identify yung corresponding sides and angles. So, definition natin ng congruent triangles. Two triangles are congruent if and only if their corresponding angles and sides are congruent. So, kung congruent lahat. Hindi pwedeng dalawa lang na sides, dalawang angles lang. Dapat tatlong angles sa isang triangle. Dapat yung tatlong yun congruent doon sa isa pang triangle. Yung sides na tatlo, dapat ay congruent doon sa tatlong sides ng another triangle. So, ganito. So, kapag walang value or walang numbers, ganito yung makikita ninyo. Okay? Sa sides, may mga guhit yan. Okay? Kung yung isang guhit na yan, ang kapartner niya, yung isang marking din. Yung dalawa, ganun din. Yung tatlo, ganun din. Then, sa angle, meron kayong makikita na ganito din. May mga lines or markings. Ang tawag natin yan ay tick mark. O kaya naman, yung iba ang ginagawa sa curve. So, dito isang curve. Dito, dahil pangalawa siyang angle, dalawang curve. Dito, pangatlo, tatlong curve. So, depende. Pero tatandaan nyo, kung ano yung magkaparehas, yun ang magkapartner. Yun yung corresponding sides or corresponding angles. So, dahil ang topic natin ay congruent triangles, corresponding sides and angles should be congruent. So, given the triangle ABC is congruent to triangle DEF, dapat ma-prove natin yung dalawang
ay yung tatlong sides na magkabilang triangle are congruent at the same time yung angles din. So, side AB, ito yon side AB, so alin yung kapartner niya sa kabila? Yung may kaparehas niya na dalawa din yung marking. So, side AB is congruent to side DE. So, kung ano yung measurement ni AB, ganun din yung measurement ni DE kasi nga congruent. Then, side BC, partner niya, syempre, si side EF. They are congruent. AC is congruent to TF. So, angle, ganun din. Angle A, kapartner niya, may tatlo ding markings. Angle A is congruent to angle D. Hindi pwede natin i-partner si angle A kung saan natin gusto. Corresponding yung kapartner niya talaga. Angle A is congruent to angle D. And angle B is congruent to angle E. And thus the angle C is congruent to angle F. They are all congruent kasi congruent triangles. Parehas na parehas. Postulate number 7, the SSS postulate or side-side-side postulate. So dito sa postulate na to, ang concern natin ay yung tatlong sides ng triangle. Okay, dito lang sa postulate na to ha, hindi tayo titingin sa angle. Ang titingnan natin ay sides, yung three sides. If three sides of a triangle are congruent to the corresponding sides of another triangle, then the two triangles are congruent. Kaparehas nito. SSS. So kapag may nakita kayong markings, na may magkaparehas tatlo sila, so yun ay SSS postulate. So angle A, side AB is congruent to DE, BC is congruent to EF, and DF is congruent to AC. Okay, yun yung corresponding sides that are congruent. So kung number naman yan or value, yung makikita mo dyan, dapat congruent sila. Halimbawa, ito ay 4. So, itong DE ay 4 din. Ito ay 6. Yung BC, ito ay 6. Yung AC natin ay 5. Yung DF natin ay 5 din. Kasi they are congruent. So, yun yung SSS postulate. Next is postulate number 8. So, ito naman may isang angle nasa gitna ng dalawang side. Yan yung pattern natin ha. Side, angle, side. Yung dalawang side nasa magkabilang dulo ng angle. So, if two sides and an included angle, kasi nga included, yung dalawang side nagdugsong or nag-intersect, ang nabuo nila ay yung angle na nasa gitna nila, which is the included angle of a triangle are congruent to the corresponding parts of another triangle, then the two triangles are congruent. So, ito naman yung illustration natin. Okay, so corresponding parts that are congruent. So again, triangle ABC and DEF yung gagamitin natin. So AC, yung may markings. So yung kapartner niya, DF. They are congruent. AB, congruent to DE. So ano yung common or saan sila nagsalubong yung dalawang side? So sa angle A, ito yun. AB, DC. So ito yun. ED, FD. So, yun yan. Paano natin mas madaling makikita? I-draw ninyo. Okay? So, kung saan sila nagsalubong, yun yung kanilang parehas. Okay? Or yung included angle nila. Nasa gitna. Okay? SAS, SAS, S, A, S, S, A, S. Okay? Halimbawa naman, yung AB at saka BC, ano yung included nila? Yung nasa gitna nila, B. DE at EF, ano yung included nila? Ito, yung ating E. Okay? AC and BC, C. EF and DF, F. Basta nasa gitna. Yun yung tinatawag natin included angle.
Next, postulate number 9, asa. So, ano man yung nasa gitna? Side. So, dalawang angle sa dulo, side ang nasa gitna. If two angles and an included side of a triangle are congruent to the corresponding parts of another triangle, then the two triangles are congruent. So, masabi natin na congruent sila. Yung illustration natin. Okay? So, dalawang angle, nasa gitna nila yung side, katulad na nakikita nyo. Corresponding parts are congruent, angle B at angle C. Ano yung nasa gitna nila? Side BC. Okay? Angle E at angle F. Ano yung nasa gitna nila? Na side EF. So, angle B is congruent to angle E. Angle C is congruent to angle F. Ang included side nila is BC and EF. So, halimbawa naman, si angle B at angle A. Ano yung kanilang nasa gitnang side? AB. Sa E at saka sa D, ED. Okay? So, yun yung included side nasa gitna. Tandaan, ASA, angle, side, angle. So, theorem 3.5, SAA. Okay? So, isang side, then magkasunod na angle, ibig sabihin yung side wala sa pagitan nila, nasa dulo. Okay, it's either nasa unahan or nasa hulihan. If two angles and a side not included, okay, between the angles of a triangle are congruent to the corresponding parts of another triangle, then the two triangles are congruent. So, ito yung illustration natin na sinasabi natin sa okay? So, given the triangle ABC and DEF, so kung ang given natin ay angle B is congruent to angle E, and angle C is congruent to angle F. Okay? So, alin yung hindi nila kasama? Okay, ano yung may markings dito? AC and BF. Ano pa yung pwede? BA o kaya EB. Basta hindi common sa dalawa. Nakikita nyo? Illustration. Angle B is congruent to angle E. Angle C is congruent to angle F. Hindi pwede ang BC kasi common nila yun. Dapat dun ka kukuha sa wala sa kanilang dalawa. AC, BF, o kaya naman BA at EB. Not included. Okay, wala sa gitna ng dalawang angle. So, ang tawag natin dyan ay SAA theorem or the side angle theorem. So, meron tayong mga examples dun sa mga kailangan ng solution. So, yan lang. Thank you for listening and Laos Deo.